Hai. Kalau si Mustafa bakal ganit Ismail. Lagi kurang mo yung ano. Palihan lang sa timatin na. Mahala ko na pasipot ko na limado. Nalapig ako ito may saan. Yan inaanak ka. Ini harus bisa kesempatan ya. Benar nela. Jangan tayo ano doon. Balong-balong. No. Mugi. Uy, matinig din ka wala. Alam siya. Gate ang harap natin yung tita. Tatayo. Tatayo to daw. Kagawisin mo lang. Kawanin mo pa dyan sinalang. Kaya, awang ka nagawan. Napindot ko. Nakapos ang nakapos ako. Diyan padat yung malam. Hindi magdarawan ka. Di ba mali? Nisimpatahin kayo pag-aram mo man. Nanti pasimpatan po. Hindi ka muna simpak. At may sabon sa rento sa pukong sani. Yung nag-box sa amin, nagbaliktad. Siyay. Di pa din lagi. May baliktad meron. Mani meres ini jahit. Hindi makaturog. Pakan mo.
Ring man yan na. Pinanaman yung Kaya na Mga gaya. No. Mana lang. Kami continue dia lang tanong dapat. ay pati na po. Nges na. Nyanyi. Yung works na ito. Nganjing. Pakanan kami kan. Kan. Sabaw. Si. Si. Napudot. Ano? Pudot. Ah, ito yung kutsara. Didi. Nakuyuyong ka? Uli-ula? Yung dating ibigay. May ato. Kutsara mo. Nagsubli. Ay, mag-singgalan po sa manong. Ah, diba? Gamit ti kape. Patis? Kape. Kapin sa mo muna na. Enggak. Nagdang ng mga tao. Ano mininom ako? Bising pera ko yun. Dito ba? Pero Naglainan si ka. Hindi ba masip niya kutsara mo? Banyak pula. Hindi ba masip ko kutsara mo? makarnel. Maning. Naligat. Kaya kasi maning. Kita niya subungan. Alin ang kailangan sa loob? Dati ko yung kutsara mo tayo. Kaya ng kutsara siya. Malikab din. Bising ko ulit yun. Kasi ka La, si kayo. Tapsi boys. Kalau naik boys, Ganito lang lagi nga. Kape, di na mo may mga. Nigerian yun. Masih daw. Pwedeng sarap yung kwa, ginagtap ko. Serum lang ito. Tarayan nyo mo kay nabisaan nyo nga Sila jadi ni. Udah malam ini. Udah malam. Slag Paris gini luput dari rumah.
Papa naman ya? Sus mo kan drink. Guna ka. Ay? Tawa ka dito, tagboy ka dito ka, Blipi. Tawa ka dito pa kami. Tama na. Ay, enjoy. Ini. Ya, so yang kata na to di ko luto. Oh, belum butin Hindi na ka mahala. butin na parang. Ito na mahala ko. Ito na mga mahalatan. Hindi ang makamulungulo. Mapilo di ka lang. Hindi na magyan ko kung ganda. Wano ko naman. Galing. Sakit ko nito rin. Hindi ko din. Meow. Wow. Wow. Tulog. Pagkanig pa naman yung ginala mo. Madi mo mabalin nga. May isa nga yung mati ko ah. Ang dalo na lang. Kamot ka. Natulog tiriga na. Dahil kutyara ano. Mga kitas ka. Sa mga dali ko lang. No. Bibuhay na. Ikaw siya? Bibuhay na mali. Ano? Lima. Nangan pa naman. Mantay pa. Ganyan. Kamu na? May kagalumos. Bane. Nih. Terus di nanuman na. No, Hindi ka. ako na sa ato. Makakakag na pa. Iyan. Nih. Makasih The background. Ma, kakamangan ma? May kakaroon dito pa kanong niyo rin sa mga anak. Ini mo bra na yan kapen. TikTok. Ang bali, buti kuha na rin niya. Wow. Wow. Nunggan ka to eh. Di si Dandri. Gracias. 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 Hindi pa asin. Wala na sila. Yung mga pesa ba? Kape ka na? Naglaying na ka namin. Naglayingan. Neng. Tama na. Ito ka ba nisa? Salamat di cellphone mo. Sa cellphone mo. Tapos mo. Yung mga lahat ni Eres lang. Uy. Sa ito yung Robin, nakagagaraw. Naging buhay ka dyan ng creepy. Sige, gusto mo ba kasi ka ba? Kami kami. Bakit Ay, gusto mo? hindi ko pa nga. Ay, wala. Ay, no. Ginugum mo pa na nagtas niya yun. Oh. Ay, meto. Hindi, ginugum. Nagpapakalo ko.
masang gisili sila. Wala man siya nilas naman tayo baba. Ay, nasa akong baba. Ito. Sa mga tao yun. Mans kasi. Dapat bukol. Pinyata natin ko na. Na, papel. Hindi ko na po siya nalala. Paano ko yung mga sabak. Sa Discovery. Terus, ngomong sa tila bahay. Madi yung malap. Pero palingan kan? Naganggan? Malakas yung bumiyak na. Mali ka mo mga. Sabay, hindi ko ano kumain. Ano eh? Kapulutan ka na. Kanya nakatapay. Kaya panjim ini. Sino na guys? Ay, ni Papa na. Juk kain. Sino na guys? Ang patukon, hindi mo magiyay, Juan, maingan. Rigat mo na lo. Di gini real ne. Dance naman ako. Dance naman. Tingyak, tingyak, tingyak. Kitang kapanagdag. Gayan makayan. Ano yung gayan? Buya, ang lagi nag-dance. Ay, sabak. Yel! Buya, nag-dance. Nag-lensy ka. Tingyak, tingyak, tingyak kang mga. Ngayon, nagbingad mo ng Papa. Nagdaingan, nagyulingan, nagdadance. Kapulutan na talaga doon. Kapulutan. Naliga na kaya makukis iwan. Pwede ka mo mati na po eh. Hunan. Ibang na kita ano. Kaya naman kabok ta talaga na ipit-ipit na. Kasi kay Daniel nananam na yan. Data no. Apakah mga katikas-takas daragadi martilyo ano ba? Para ano sa pagkabo. Martilyo ah. Ako nakita ko makikita ko sa kita kayo mamuli pagpagayang. Masa kunti ko. Tatangkin ng ipon. Mahalak ti masong kada. Tingyak, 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 tingyak kang. Ay, nagdahin ako. Ay. Jadi kami mo tayan tukore. Yan tag. Yan mo tagapulot sa. Nalaman ang saya. Kampay. Diyan, naglalagay yung tuloy yan. Niting gabi mo baking powder nga fresh. Secret. Yes, secret. Talay yan. Yes. Like ito'y. Hindi ko mapa-Spanish. Kapit putin kayo. So, kaminsag. Mabigat. Kumagagamit yan dati. TV. Walang gamit sa Spanish ko rin. Matasok. Dapat Walang kami gamit sa pantisala. Nimas, sabay na. Siyo na. Narigat lang abang batis. Space nga, kastad ka. Agmasa. Pagdilugan ng yelo. Ate, dilugan. Tingnan mo taon. Yay! Kaldig na ko. Getness. Ayaw. Getness. Kaya, ganyan lang. Mabaling mo nga kukuhan ni Jai. Haangat niyo mabaling na. Pagbukuhan nyo ano. Ngayon nag-unggan. No, di suplete ka mga udang na. Kuhan lang mga nang. Lamawundahan mo. Lamawundahan mo. Tukore balik. Nalagmitri siya yan. Nalid na?
Salag na ay di pala ko kang Sumarap na mo nagbala kung ay lang kain niyo to. sumarap di hiling ko ni Trisha na dagang Pagkanda pa na ito yung mga pangmate karuban no may dat tayong paragisan mo na nakadagdag po kay kuya mo na nga. Si Treto yung phone ni Trisha kung nangawag ko. Marami lang magdi. Muna tawag ito usang pagpupog. Ay, sabi na ba lang? Mamulta kayo. Bakso. Pagkayag na. Ikan ka na lang nagbibod na rin. Lagi na talong nga lagi na. Tapi nga, noon na nga mga nagigilong da. Awang pa ni Mayor Tumo. Kaya mo rin sa live post na video na salsada. Kagatang kanta. Hindi mo yan nagigilong. Kapag dra-dram. Ang tamay po. Itagpo ko nga. Kalap ko ngayon. Hindi mapagta na. Hindi ako. Ito pabilan ko na nagdaan. Ago ni kitap pa. Tatay kumaan, nabiyag da, sa'yo kumain pa ko kanya na. Nagdaan ay ayan na may isa tatay. Bagtang Ang nagbutel. Ang bodeng nga. Ayan, ang buta nga mga ikam ng nagsidyo din na radyo ma. Ang kren pa iti, yung kumaji, manatat, no, kuha, kabutong na. Magustuhan na dito yung sustuin na. Ito no talaga nga inipin ng gusto. Ditante mo ko na na, pan nakinita, sana ko na. Ano Kaya, ko na na. Ito talaga nabiyag kita. No, no, kung na na. Paipitan ha. Ako natagistoryan ka daw, ibagan mo kung ano naman na mapatang. Sinyas na lang yan. No? Dadans man lang niya. Dadans man No, lang. ko na. Pinag-send ka lang ulit sa mga nara. Napagpunasan ha? Dapat stay man. Basta na, no, hindi nang baresan sa cellphone, di kaya namisan ka sa pan. Napicture ko pa. Bitin mo. Ning, delikado butod sa paos. Saan na pupunta na siya? Bayo mo nga, nakapakasta sa daan. Sumuro agad mga Martin yung paya. Tapi dia yang sini sudah. Kokte. Manusia na rin na mga pangkuna ko. Pasta. Ang dungdung sana. Kasi kayo kaya na. Ay, naman, gibigod kayo mo. Ay, wala. Nasa kayo mo kasama mga daan. Alam ba, suma? Naibasa ko pa. Gabit lang nga eh. Kukod. Wala mo na. Ang dungdung sa ang tatay dyan. Ay, mag-bustrada. May isang nakwa. Kayo, isa. Ito kayo, isa. Nag-tender ko nga tama. Awang tanupay. Wow! Kita ko ito pag part-time. Ay, mas eh. Dapat awan. Hindi ko pusta. Misis ko nga di man ang Aduti ko, dana maduti din naga. Ay, bago nga nag-misis mo na yung pumiliday. Ya, Padalunan. Ay, di ba dalula, tanong yung pumana. ay dah. Mayat ako ba na sinig manulang ang parada. Wow! Ano yung kwarta ko na titi, nakita, nung madiato yung Ito naka. Mayat ano, dali pa kala mo na pa ikas lang. Kwak, kwak, kwak. Nag-dance naman? Ay, hindi dance. TikTok, TikTok, TikTok. Ting-tong, ting-tong, ting-tong. Mi corazón. Crush, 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 crush. Crush, ibas a celos, yes. Y empezamos otra vez. Nakita mo yung si Mama. Ibigay mga sa akin na. Ano? Sabi ko niya, Trisha na ipupo. Busog. Naayan sa mga maduraan. Yes, sa dali ng dalawa na yan. Hindi ako ba? Ano na? Ya? Kasukatan mo. Pa. Ano nagdala? Nagkagalang ako. Pinaka. So, TikTok ka naman? Ano ba sila na ito? Pwede kang isaw na Busog, yan. busog. 3 layers. Sila pa? 4? Taga daw nila. Lima lang tatang?
Mas kabandot ang uso. Nag-uumagana ko niyan, wala si Karuma. Kailan niya harap ng mga taingan? Hi! Kasama man diyan. Yan, Ano ba nanelin? ano ba nga gambang? Ay, kwak, kwak, kwak. Kapag na yung focus si Tiana na nagkakalanin. Ibas mo subscriber dito kung basya. Basher. Basher dumaduneng. Ang nga subscriber. Nana pa? Dati na ko. Mabash kayo ng karta. Aba mo naglingod di baby, ninibus na di. Kuhan cinnamon roller. Mandi di Gusto man na yan. rin naman yung Ganda. roller. Ay, man. Gusto na ba kita mapare? Na? Malulawan? Ikay video ah. Sino mo lulaw? Ganggan Nilagdan? Kano nga Domingo Ganggan? nga Kaya? nutungit kami. Ang As jayo. jayo. Hindi balay na? Agman. Niya bubumili kami balay na. Kaidadan. Boss, okay ka lang? Maulawak siya kang tuloy-tuloy ko. Naglingaling. Maululawan niya. Gitin na kaya. Kila. Unang ulo busog na. Talikod-sikod. Hey, hindi. Video ka. Well, style mo na. Kasama yung style mo? Wala na. Hello, taga-Bangged Abra. Walang ako. Kumusta kayo? Walang ako. Shout out kung kurang mo din Madiwa, wa busy. Nabantag mo din na daw yung bingan. Inibus na di tinapayan. Gusto na ba natin? Karuma. Dalipatan lang yung may tagas na Kaya rin yung talipatan. mga ano tama na Natandeng, kumakit yan. napandeng pa simpadata, nalipatan ka. Hindi masumpara. Natangawag, microwave na Ay, kaya mo malina. na sumpano. Pati ka rin, kaya kinalit ka sa sayang. Apanda pinagkaya na yan? Kasuli kayo na, 7 po na. Kaya na, batot ka? Batot ka. Di Pakistan na yung kasumpana? TikTok, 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 haserero, ping pong, ping pong, ping pong, mi corazon, crush, crush. May kadaig sa agpaka gineta. Nakabiyo na takapenta. Tayo jay ka magsala. Tinanong yung chinilas mo. Na, dance ka J1? Dance. Hindi mo nangandan. Na-dance ka na. TikTok, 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 haserero, ping pong, ping pong, Sumama ka din ni Papa. Kanan. TikTok, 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 haserero, ping pong, ping pong, ping pong, corazon, crush, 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 haserero, bien, empezamos otra vez. Nyamo. Nyamo. Hai, naman. Hai. Apa? May isa pala na akong ulo. Basta mo lagi kagati sadya ni baby. Ipanlangalan. Kunana.
Michelle? Ako? Napasok mo ito? Mala ka ma'am, pasok mo ro? Pwede na anong kailangan ako? Ay. Nakakapul ka. TikTok, Ano TikTok. mo nagka Vanessa? TikTok, TikTok, TikTok. Ay, naglagingan. Yan ang. Hmm. Ang mga may isikan di sa kana. Hindi ka na ano na. Umuling man na may Ulo wala. lang, kabababa. Okay. Kita makin naman dyan. Ano may lipsin? Yung ano ba ito? Balimbok niya. Nasakit na tuhod mo. Pagkagalaw ka pa yun. Dadansin. Ito sa lahat. TikTok pa rin. Hello, hello. Hindi ka na di ko na kung Can you clap your hands? Hello, hello. Can you clap your hands? Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around and say hello? Hello. Hello. Naglain niya, Bibo. Bibo. Yan ba yan? One little finger. Hindi ko na One naiubot. little finger. One little finger. One little finger. Tap, tap, tap. Put your finger up. Put your finger down. Put it on your head. Muy Tak, bien. tak, tak. Yan pwede kanta. Yan pwede na ko. Hindi Are you Hindi na nabuo. sleeping? Are you sleeping? Baby, you're Nakita here. Eh? Baby, Hindi you're naman yan. here. Nakaturugan. Turugan. Urugan. Turugan. Ururok pa eh. Gururok pa data dagin nyo. Dagin nyo. Pigsaan na jurok na. Napigsa jurok na ah. Awang mo to. Nay nakariingan. Nay. Ay, namin na naisip. Mamagkata. Lai, gusto mo tagkantata ng madamdaman ka sa lakawan? Lagi pa kwa. Soy una serpiente. Kano na? Oras na tapay kayay. Naman, salamat. Karyaan mo. Siya, kasi dito pang salaan na rin yan. Naglaingan. pinagawa ng Tanda na. Lagi soy una serpiente. Umayan pa. Silikod ko. Soy una serpiente. Nan nagbuske. Nan napante na natula. Nakamutiin akong kantaan. Ay! May gusto na lang tagsalata. Hello ba? Iba. Ay, may kinantaan ka nga may san. Ni Lula Pampin. Anan? Hindi ko ah. Kasi walang kakape. I excavator. I'm excavator. Ano na ligay? Hey dirt, see you later. Ano na? I'm excavator. Ano na? Nya. Naglayin. Patukat ka pa. Salaan na. Naglayin din. Kitaan nyo. May Oops! May tubig. Oops! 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 Kita bigay na yan. Oops! Boom! Boom! May yabutan. Boom! Minum Boom! check. Panan kanta ka manan na. Ngiti kanta. Jalan naman. Ngiti kanta na ko. Lagi mo ini ng drink. Ba! Excavator.
ay. Nagkarautot. Ligayan na excavator lang. Di ka ababa. Hindi ka ba? Hindi ka ba? Uno, dos. Jump. Batin na. Ano talaga? Nasaan pa sila nga na Ito na kalipas sa appendix. Siguro na Excavator ka na na. Lagta na eh. Hindi, sana nag-repeat pa na. Oh, doon ang... Ang umuli. Ang umuli. Yung na hangin. Natitikan ng isapay. Hey, Dirt! See you later! Ang muna na yung pahinga para sa... Hey, Dirt! Yan na na. Hey, Dirt! See you later! Hindi mo? Ay, di nga rin din pan. Dancing in the rain. I'm dancing in the rain. Bilu-bilu, bilu-bilu. Parang natin, kan-kanta na yan. Panan? Bilu, bilu-bilu. Ano na? I'm dancing in the rain. Di ka ba ba? magaling po kita. Bako, niya. Oops! May abot gini banget dia kung kastil mo. Turut ang atang. So, kaya pa nang ready to go up. Hey there, see you later. Ayan na. Hey there. Oo, magkantang ka na mo na boss mo. Ibus na di mag-isa. Bye-bye. Muna ng pass. Baka makurpyo kang katala. Pagbabayay kita. Bye-bye. Nagpas ni Papa mo? Nagpas eh. Ano next elevator? Hey there. Hey there. Kuna na? Bye-bye. Mga nalito po na. Yan ako. Wala, sige. Bibi. May boy charge. Ika? Kamantan. Ayun. Dance ni baby na. Hindi Dance. ko video na nga ma. Lagi. Ito, mga Para nalito. makatid ta. Eh, pa na. Kaya mo na. Mga nalito. Ganda. Pas ka na. Oops. Hindi na naman. Oops. Pinakit ka ba si Magpat? Ano? Nikad to man anak ko. Ya, ini ada? Ini sadar? Mana? Balik na yan. Nakalagyan. Actually! Enggak kan? Hindi makamutoy na sana hindi ka makandali. Boom. Hindi. Ay, nilayam sudah. Hindi lang tumangan dyan. Ang sabi, video ti kabutunda. Kabutong na nga ron. Mabalik naman eh. Pasto kayong sir. I can't you see? Teng,
Hindi mo tinay. Diyan ka lang. Dati pamigsain. Sapa na. Wala eh. Sandali, Bas. Eh. Minsan na gurok eh. Ano pa? Miss Cabello, man. Pakulong di ba? Hindi mo Miss siya. Cabello, man. Excavator ka na? O ano? Mga ano na pasong. Ngaligan mo gaya mama, puro tanda nito. Narigal ah.